Magandang umaga mga bata, halina't ating simulan ang ating aralin. Sa aralin natin ngayon, inaasahang makagagawa ka ng wastong pagkilos sa pagtugon sa mga alituntunin ng pamilya. Inaasahan ring maibahagi mo ang alituntunin ng iyong pamilya. Masdang mabuti ang nasa larawan. Ito ang sitwasyon ng ating pamahalaan ngayon. Ano ba ang masasabi mo sa larawan? Tama ka. Ang ating pamahalaan ay may mga ipinatutupad na batas o alituntunin. Tulad na lamang ng pagsuot ng face mask, pagsuot ng face shield, pagpanatili sa loob ng bahay, at palaging paghugas ng kamay. Bakit nga ba kailangan nating sundin ang mga alituntunin ito? At bakit kailangang magpatupad ng alituntunin ang ating pamahalaan tungkol dito? Bukod sa mga alituntuni ng ating pamahalaan, meron din tayong mga alituntuni na ipinatutupad sa ating mga tahanan, tulad na lamang ng mga sumusunod. Iligpit ang hinigaan paggising sa umaga. Ubusin ang inihandang pagkain sa hapag. Iligpit ang mga laruan matapos gamitin. Umuwi sa itinakdang oras. Tumulong sa mga gawaing bahay. Igalang ang bawat kasapi ng pamilya. Tapusin ang takdang aralin bago maglaro. Magpaalam sa magulang kung aalis ng bahay. Ingatan ang mga gamit sa bahay. Magtipid sa paggamit ng tubig at kuryente. Ilan lamang ito sa mga alituntuning ipinatutupad sa ating mga bahay. Ngunit ano nga ba ang alituntunin? Ang alituntunin ay mga utos na ipinatutupad sa mga kasapi ng pamilya. Ang pagtatakda ng alituntunin ay karaniwang nasa lahat ng tahanan. Ito ay itinatakda ng mga magulang o ng mga nakatatanda. Malimit din na ang alituntunin ay pinag-usapan at pinagkasunduan. Iba-iba ang alituntunin sa bawat tahanan. Ito ay ayon sa kalagayan at sitwasyon na mayroon sa isang pamilya. Inaasahan na mahigpit na pagsunod ng bawat isa. So iyan po ang kahulugan ng alituntunin. Ikaw, sinusunod mo ba ang alituntunin ng iyong pamilya? Ano ang magandang maidudulot kung sinusunod mo ang alituntunin sa iyong pamilya? Ating sagutan ang gawain ito. Pumili ng kapareha. Isulat sa Venn diagram ang mga alituntunin ninyo sa bahay. Isulat sa gitna ang alituntunin ng parehas na ipinatutupad sa inyong bahay. So sa unang bahagi ay alituntunin ng Pamilya Cruz. Sa ikalawang bilog ay alituntunin ng Pamilya Reyes. At sa gitna naman ay ang alituntunin na parehas na ipinatutupad sa dalawang pamilya Ang pangalawang gawain ay lagyan ng masayang mukha kung tama at malungkot na mukha kung mali ang nakasaad Pangatlong gawain, lagyan ng check kung ang larawan ay nagpapakita ng pagtupad sa mga alituntunin sa bahay. Lagyan naman ng X kung hindi. Unang larawan ay batang nagsi-cellphone kahit gabi na. Pangalawa ay bata nagliligpit ng kanyang laruan. Pangatlo ay batang nagtitiklop ng mga damit. At pangapat ay batang nag-aaral ng mabuti. Tandaan na ang pagsunod sa mga itinakda at napagkasundo ang mga alituntunin ay isang wastong pagkilos at pagtugon sa mga alituntunin ng pamilya. Isulat ang T kung tama ang pahayag at M kung mali. Maraming salamat sa pagkikinig mga bata. Hanggang sa muling aralin.